He doesn't give me any money for groceries and stuff. Yes, he give me some money for... Hindi kami nagtataka kung bakit maghanap ng iba yung jowa mo. Good morning, Philippines! So, yan. Anyway guys, hi po sa inyo. Thank you guys so much for dropping by. So, meron tayong mga copy dito sa mga i-film ko. Simple lang ito guys, wala nang kaikikan pa. Okay, magre-react ako. Hi po sa inyo. And andito tayo sa green screen. Thank you guys so much for dropping by. And also thank you guys so much sa pagbabalik sa mga galing na dito palagi at saka nagbabalik-balik sila. Thank you guys so much. Nag-sit down video ako kasi marami akong kinokollect na mga comment. Sa mga na may ibang nagtatanong at saka also sa mga taong ayaw nila ako. So, i-answer ko yung nagtatanong. Hindi to galit-galitan ha. Magre-react lang tayo sa mga or sasagutin ko yung mga bashers, yung ibang bashers dyan. And also, sasagutin ko yung nagtatanong lang naman na normal, okay? So, yun. Start tayo. May nagtatanong, wow, daming videos. Dami tayong imukbang nito, sis. Ask ko lang, sis. On money mo ba ang pinag-grocery mo or binigyan ka ni Tami ng money for your grocery? So, yun. So, about money, okay, grocery, bakit makapag-grocery ako? We've been 10 years together na kami, 10 years na kaming kasal or together, you know, 10 years na kami talaga nagtipon. It takes 5 years, guys, before niya ako binigyan ng credit card at hindi naman ako nanghingi at hindi magbigay siya ng pera pang grocery or noon guys, nung wala pa akong credit card, nung hindi pa niya ako binigyan ng credit card, he always go to grocery to pick up some groceries. He doesn't give me any money for groceries and stuff. Yes, he give me some money for some stuff. Like, for example, I don't have a car long time ago, diba? Wala akong sasakyan. So, he just give me gift card. When he gave me gift card that I can go shopping online, give me like few, like 150. That's still a lot for me because I'm not really a shopper. But grocery, back to grocery, yes, meron na akong credit card. Sa matagal naming nag-iipon, yes, binigyan niyo ako ng credit card kasi, you know, you have to build your trust first to your partner and understand that. You have to trust your partner before you give them a great card because, you know, if your partner naman is very, you know, he spend like a shopper, palaging nagsha-shop online at saka binigyan mo ng credit card, di mabankrupt yung asawa mo, kawawa naman. So, naintindihan ko yun and I don't complain about that long time ago. So, he just like give me a credit card. I was like happy because and I promised him that I'm not going to just like blah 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 bali-bili dahil card yun. So, hindi naman sa ganun kasi kahit card yun, kapag bumibili ka sa labas or mag-online shopping ka, siya rin yung magbabayad. So, kayo din yung magsasuffer in the end, diba? So, yes. Yung question is yes. Hindi niya ako binigyan ng money. I have my own credit card kasi. May isang nagtatanong na, I hope she was, this is not a basher. I hope she's not a basher. It's just, he said, I hope she washed her hand after digging in the dog's butt and is now handling food. Okay, did I dig? Nagdidig ba ako sa puwet ng aso? Yes, I pet them, I clean up with them, I wash them, and stuff like that. Dahil sa video kasi hindi nyo nakikita, hindi naman every move na ginagawa ko nakikita ninyo. So, yun. Yun lang yung answer ko. Of course, I do wash my hand. Even just if I pet my dogs or cats, I always wash my hand after, okay? So, yun. Hindi ako madumi. Yung kamay ko is always clean. Kaya nga, dry na dry nitong kamay ko. Hindi pa ako mahilig mag-lotion. Mahilig pa ako maghugas ng kamay. So, kaya yung kamay ko nangungunot. Loko, it's wrinkly. Wrinkly. Next question. Now, hindi ito question. Ito yon sa basher. Ito, ha? Hi, sis. Sabi pa niya, hi, sis. Hindi ko na pangalanan, ha? Hi, sis. Sasabihin ko lang sa'yo, ha? Huwag kang magalit. Maingay kang kumain. Para kang baboy. Parang kumain ka parati kung nanonood sa'yo. I don't know. Yun ang ano niya sa'yo. Kasi hindi ka mayabang. May mga pamix-mix pa siya, di ba? Mayabang. Kaso lang, maingay kang kumain. Sa totoo lang. Sorry, Miriam. Yan, sorry daw. Kasi tinawag niya akong baboy. Para akong baboy. Ito lang yung maano ko sa'yo.
I'm sorry naman ha. Hindi ka naging sorry. Sabi mo in the end of your comment, sabi mo, I'm sorry, Mary Ann. Guys, hindi ko yan tinatago guys na I eat, like, maingay akong kumain. Yes, I eat like it's loud, there's a loud noise. I like that. Pero guys, that's my way of like having fun of eating. And that's how I eat. You know, it doesn't mean that if I go out and have lunch with my friends or people that I know, I go out somewhere, eat, hindi din ako naging ganon. Wag nyo lang, you can comment something like that, pero wag mo akong tawaging baboy. Kung baboy na ako, sige baboy na. Hindi naman ako. Wag lang talaga tawagin yung taong para kang baboy, di ba? Loko? Ingay ka, kumain para kang baboy. So, yun lang kung wala yung pinaka-part na yun, naintindihan kita na talagang, totoo naman talaga na maingay akong kumain, pero wag mo lang akong tawaging baboy. And also, may nagsabi, ang dumi mong kumain. May nagsabi, ang dumi ko daw kumain. Paano akong duming kumain? May natatagak ba dito? Or duming kumain dahil nagkakamay ako. I think hindi ito nagkakamay. Itong tao na to never been trying to kamay-kamay. So maingay talaga akong kumain, okay? Maingay. Pero madumi, I think madumi tingnan dahil nagkakamay ako paminsan, di ba? So yun, parang madumi paminsan. So yun. May isa din ito sa puro yabang ka. Puro yabang kayo. Bakit kayo? Ako lang naman yung kinukomentan niya. Puro yabang kayo. May asawa na kayong foreigner. Ambot sa imong mga Bisaya. Hala ka, girl. Dinadamay pa lahat. Ako lang naman yung galit lang naman siya sa akin, pero dinadamay pa tayong mga Bisaya. Mga Bisaya daw. At saka, kayo daw na may asawa ng mga foreigner. Bakit dinadamay yung iba? Ako lang naman yung ayaw niya. Buhay talaga, no? Feeling ko gusto niyang maghanap din ng foreigner at saka wala siyang mahanap. Kawawa, eh. Girl, kung sino ka man, contact me or go online. Don't contact me, okay? Don't contact me anyway. So just go online and look for a foreigner if you are looking for a foreigner, okay? Yung maganda yung attitude ng sana makahanap ka ng para sa iyo. Okay? So yun lang yun yung response ko sa iyo. Pero bakit dinadamay pa? Ambot daw sa ibang mga Bisaya. Galit ito sa mga Bisaya, guys. Itong bayana to. May isa pa. Mapa-English, mapatagalog, Bisayang Bisaya ang bigkas mo. Magbisaya ka na lang para di ka magtawanan. Sino ba? Pinagtatawanan ba nila ako? Parang ikaw lang naman yung tumatawa dyan eh. Tumatawa ka sa vlog, no? So good. Good na patawa kita. Yun lang. Good na patawa kita. Pero ito naman yung way ng pagsasalita ko. Ganito naman ako magsasalita. Ganito naman ako magbigkas ng mga Tagalogers o mga English. Yun lang naman. So, huwag na nating baguhin, guys. Kung ganito ako, ganito na talaga ako. Yes, Bisaya ako. Pero gusto ko magtagalog kasi channel ko ito, guys. Channel ko ito, girl. Huwag mo nang pilitin. Salimuti. Ano salimuti? Tao ka nga, alam namin, pero alam mo, hindi kami nagtataka kung bakit maghanap ng iba yung jowa mo. Ano? Naghanap ba yung atatami ko ng iba? Hindi, oy! Ginoo ko, Lord! Hindi yan naghanap. Kahit, girl, kung gaano ka ka-sexy at gaano ka kaganda at saka tibak-tibak pa ka dyan, hindi ka papansinin ng asawa ko, girl. Hindi yan maghanap, girl. Kasi, yun lang. Sure ako na nun. Ano ba yan? Ba't parang maghanap daw ng... Hindi daw siya magtataka kung bakit maghanap ng iba yung asawa ko dahil sa salita. Alam mo kung bakit tingin ko sa ugali mo, mayabang ka, akala mo kung sino ka. Hala ka. Sa tingin daw niya, ugali mo mayabang at akala mo kung sino ka. Hala ka, Lord. Galit ito sa akin. Mabunganga. Pangit ang ugali mo. Mabunganga daw ako. Yes. Meron, hindi naman ako mabubunganga. Pero galit. Ano ako, mapagsalita lang, parang gusto magsalita ba? Hindi naman ako bungangera. Galit ito sa akin. Yan ang tingin ko sa iyo. Oh, yan lang daw yung tingin niya sa akin, ha? Mabuti pa siya may tingin. Sorry to say, pero inggitira ka. Hala, naging inggitira na rin ako. Naging inggitira na rin ako. Kaluka ka naman, girl. Kang mang-away ng ibang tao ba? Yung inudnud mo sa iba yung ano mo, inggit. So, wag naman. Hindi naman ako inggitira.
Magbisaya ka na lang, te. Mas bitter pa. Ay, nako talaga. Galit ito sa akin, guys. Galit itong commenter na to. Viewer. Hindi siya viewer. Hindi siya viewer sa channel ko. Para siyang andun siya sa channel ko dahil galit siya at saka ilabas niyang galit sa mundo. Sabi ng isa, hate not hit. Kasi every time mag-pronounce ako, di ba, mali-mali mag-pronounce. Oy, Ginoo ko Lord, alam ko naman yan. At saka aminado ako sa mga pronunciation ko, sa English ko, sa mga ako. Mali talaga. Meron pa siyang sinabi. Tigas ng dila mo. Wonder gurang asawa mo. Wonder daw gurang asawa ko. Kaloka naman. Dahil sa mga pronunciation ko maling-mali. Naging asawa ko gurang. Ay, nako talaga. Alam mo, girl, yung asawa ko kahit may edad na, maasim pa yan, girl. Tignan mo yung mukha niya. Sa totoo, asim pa yan, girl. Sobrang asim na makaungkas kalami. Ganun ba? Sana makahanap kayo ng mga gurang din na may asim pa. Kawawang mga nilalang Ginoo ko Lord. Diyos ko Lordy. At sa meron pang isa. Malala ito, guys. Pukpuk to sa Pinas. Nakapag-asawa ng Amerikano. No. Hala, Amerikano daw. Pero tingin siya, Amerikano. Ay, naku, I'm pukpuking you. I will pukpuking you talaga dahil tinawag mo akong pukpuki. Pukpuki. Anyway, girl. Hindi ako pukpuk. Gano'n na ba yung mga Pilipina dyan na nakapag-asawa ng Amerikano, pukpuk sa tingin mo? Next one. Ask ko lang, bata pa naman si girl. Sinong tinanong niya ako? Pero, niya ako. So, parang tinanong niya kayo. Ask ko lang, bata pa naman si girl, bata pa naman daw ako. Hindi ba siya nakahanap ng kasing age niya na foreigner? Just asking. Kung sino yung nagmamahal sa'yo, hindi yan nasa sa edad, girl. Kung yung edad ng yung partner mo is mas mataas-taas pa sa'yo, hindi naman yan. Yun bang yung hinahanap mo, bata at gwapo, at saka hindi ka mahal. Kung makahanap ka man na may edad para sa'yo, yung mga age, yung mga mataas-taas yung edad sa'yo, at saka mahal ka niya, at saka hindi ka niya sasaktan, go girl. So, hindi din ako bata. May edad yung asawa ko, mas mataas pa sa akin, pero alam ko talagang mahal ako. Yun ang hanapin mo, girl. Kung mahal ka, mahal ka. So, yun, di ba? Maghanap ka ng gano'n, yung mahal ka talaga, okay? Next comment, sabi pa, may nagko-comment, aanhin naman malaking bahay kung wala ka namang anak. Ala ka, uy. Alam nyo ba, yung mga sabing anak-anak, dapat, walang anak, yan. Yeah, parang lang sa inyo, parang wala. Pero sa amin na walang anak, na nagtatry talaga sa totoong buhay, hindi nyo alam kung gaano kahirap. Walang anak na pamanahan daw. Sa bagay, yung mga pamangkin ng asawa mo, sila daw yung future na tagapagmana. At ganun talaga, ikaw maglinis, wala kang namang work, at choice mo yan. Life na yan, at suggestion says try to watch your diet, Google mo. Hello, ay, pinag-diet niya ako, guys. I love mukbang pa naman, I love kain pa naman. Anong ibig niyan sabihin na sa bagay, yung pamangkin ng asawa ko, sila daw yung tagapagmana, future tagapagmana sa bahay? Ay, no comment. At saka suggestion daw niya, mag-watch daw ako sa diet ko, i-google ko lang daw. Ba't i-google ko pa? Kung gusto kong mag-diet, hindi na ako kakain, girl. At saka about sa house, kung yung tagapagmana, girl, walang tagapagmana, girl. Yung aso yung tagapagmana. Bakit yung ibang tao tagapagmana? Meron naman anak kaming tami, aso at pusa. Sila tagapagmana. Okay, may nagtatanong din, hindi ito, nagtanong lang siya, nagtanong. Sa 10 years nyo bang mag-asawa, hindi ba ng babae si Tami? Wala talaga, as in super perfect si Tami, guys. Sa mga ganun, alam niya, hindi siya ganun. Hindi talaga siya ganun, guys. Sure na sure, 1000% ako niyan, na yung mga silos-silos ko, girl, yung mga ganun-ganun ko, yung mga pinagsasabi ko, mga babae dyan, silos lang yun, girl. Sa ko lang, yung mga mga kalokohan ko lang, pero sa totoong buhay, girls, si Tami, girls, ay nako talaga, one man, woman.
Ano ba yung girls? Please comment naman. So yun, hindi nang babae si Tami. Okay, isa-shoutout ko dito guys. Quick shoutout lang guys sa mga magpapa-shoutout. Guys, matagal na itong nagpapa-shoutout. Okay, so Rowena. Hi po sa inyong lahat ha. I-quick shoutout ko lang kayo. Hi po sa inyong lahat. Hi to Rowena Bambong from Hanford, California. And sister Miko, San Jose, California. Yung sister doon niyang si Miko, nasa San Jose, California. Chiclets Esperanza, Emily Milia Dulano, Josh or Just Lovely, Lovely Jean Candilanza, Susana Perfecto Esperanza, Tiffany Gonzalez, Rachel Bernardo, Shini Pablico, Arsinia Caetano, Charlene Abesha Napuni, Sheila Galanay, Ivy Mendez Hihara, Heather Mind, I think Heather Mind, or Heather Mind, Akatsumi Ina Rigunay, Nate Serrano, Babes Marinas, Princess Lockers, Amelita Ordayo, Regina Galacia, That's Great Greg from Dubai, Real Mimis Galvis, Cheryl Pindon. So yun lang guys, and thank you guys so much. And anyway, thank you guys so much for watching, and I hope I will see you guys in my next one. Don't forget to like this video, and please don't forget to subscribe if you haven't subscribed into this channel, and please click the notification bell guys, para pag mag-upload ako guys, ma-notify ninyo. And bye! Thank you guys so much for watching. I will see you guys in my next one. Bye-bye! Bye! But I got to do